Nakakatakot. Masih kwenta na ako. Ito ako sa Bustos. Ganda ng daan. Medyo walang gaano sakyan. Iwas ako sa bypass. Delikado. May mga ginagawa pa. Ito. Solo ride muna. Going to North. Lord God, guide me. Thank you. Woohoo! Liwanag lang. Mga 10 kilometers na pala ito na. Sakit sa mga time mga sukat ko. Solo ride.
daga.